So, hi guys! Andito na naman kami sa park ni Jasmine at ang aking hubby. So, ngayon, tingnan nyo ang difference. Pag weekend, daming tao. Pag weekdays, this what happen. So, walay. No pips. No pips. Walay. So, walang tao, 'di ba? Ang kami lang nandito. Ayan ang buong park. Andito kami. Everyday na kaming magpunta dito, guys. Kasi ilakad namin yung aso at papunta sa dog park. So, ipakita ko din sa inyo, guys. Meron ditong lake. Merong lake dito. My lake. Dito. Tingnan nyo, guys, ang trees. Ayan. Huge. O, diba? Huge. Trees. Ayan. So, need ko din mag-exercise. Kasi, medyo nagkalaman na rin tayo. Ayan. So, may pangilan-ngilang dala yung aso nila. So, dali nila yung aso nila sa kanilang park ng mga hayop. Ayan. Hayop. So, kung kahapon, nung Sunday, may mga tao dyan, ngayon wala na. No pips. So, ayan. So, tingnan nyo, guys, ang trees. Sobrang pretty, di ba? So pretty. Ano siya? Namumulaklak, guys. Di ba? Ang ganda. So, try natin to. Getchen natin ang mga ganitong Ayan. So, ayan, guys. Naglalakad kami ng papuntang sobrang lapit lang talaga siya sa bahay. So, syempre, alam niyo naman ako, natamad ako maglalakad. So, ngayon, naglalakad na ako kasi samahan ko tong dalawa. Dahil nga kailangan ko din mag-exercise. Sabi kasi ng doktor ko, need ko daw maglalakad-lakad din. Kahit kadahan-dahan lang. So, ayan. Ay, life talaga. Ayan. Di pa nga ako nakapag luto ng hapunan. Ayan, guys. Ayan. Ay, maganda dito talaga. Mapupo ka dyan. Dala ka ng food. Camping. Ayan. Siguro next time magpunta ako dito with Jasmine. Kaming dalawa, magdala kaming food. Kailang matakot ako. Minsan, guys, natatakot ako mag-isa dito magpunta. Kasi, pangalan nito, merong marami nakatambay din ng yung mga naglalakad, yung walang mga bahay. So, yung homeless. So, yung walang bahay. Dito kasi sila tumatambay din. Ayaw naman ng asawa ko na Ayan, may naglilinis. Ganito kalinis dito, guys. Ayan. So, ayan. Ay, malayo pa kami sa yung pa ako nananakit na ba? Sakit na siya. No, babe! So, ayan, guys. Yung area na yan, mag-bike ka dyan. Papunta yan sa ocean. Pipintik Asian. So, river siya goes to the ocean. Ayan, guys. Ito yung ganito. Yan. Meron ganito dito sa park. So, ay, malamig siya. Pero pinagpawisan talaga singit ko, guys, eh. Ganun talaga, eh. Pawis.